Kisti sa banat to'y, han nga high blood tabot ko to'y. Baka ma-anemic akpay. Bayad ka sa jay. Adda, siyak. 15% porsyento mo. Oh. Malaki ang kita. Magkano sa akin? 15%? Oo, 15% sa'yo. So, halimbawa yung kita ko, 1,000,000. Oh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Magkitikal din. Ang problema da. Makakita lang ruot, subdan. Tatao nga utang nakarigrigat pagalat pangkatang timakan. Tama na karang mitag mo malumoy. Pilatan. Kita lagi din ko. Hoy, sino ti nagkalat adi bijok? Siyak, hindi mo siyak. Ano nga siya? Imbaga ni Andres, si Kakanaw. Ni Brian, yung pasak kanya na. Hindi si Kamot lang ng iwaras. Bigsa talaga titama mo na ya. Kaya mo nga demanda ka, paninirang puri aday. Matikmatan mo na, iwas ni Brian. Di mo nga mabaling ka kaswanti cybercrime law without the consent of person. Ano nga ito magtista? Akong gayam ti amom, sa mo iwaras-waras. Nusak, inong taninang ko, nabuya na dyan, pagbaktan nga yun ha. Uray ayan natin papanantaw sa puling ha. Apay, dami silpunin ng mau. Pwede na mabuya dyan. Pwede magsilpon suna. Ay win, nawan cellphone na dyan. Sa balilibangan na dyan. Tungit, agpapalipas ti oras, kaya ayam na gadi bagbakit. Pwede na mabuya dyan tungit magamit libangan na. Kit ka sa nung ortsak ngay, siya mo ti may babain. Bagak to ka ng Brian. Buran na nito ay video. Kapag napananaya dyan nga tao. Paldo! Ka-shout ko nga tatin. Madipay lang ha. Dakal pa ila tabius na ni. Kung nagkatawa. Kisti sa kam dati Ka kalagayan. lang. Ano? Si Dugag 10 million views ano. Isabanan. Dumakdakol pa itakita na. Kis sa bama. Kita man tatilay mo. Kamu munal daw ko nung madbakit kita aja yun. Kapag madiyo pang panunutin niya nga may babay na tatao tirarami din niya. Nasi kayo nga tatikas day, kahit yung hardmite. Nandres sunamati ng rugay. Pabasol ka pa inayo na mait. Namum nga maday na mga sursurutin na yun. Lakayan ka, namumiti na siya at kinaanin. Tsaka amuyo ti Rick na ti may babain niya. Oh. Kasano no si kayo miti ati sitwasyon ko. Kaya mo nga raw. Nono nakapsot ti panuno mo baka maalam pa'y agbikil ditan. Nagimas nga tikulan at amuging mo. Pakaning ka sa itadagan, maustil kan. Nga, mait ka. Bagam no na kayo mga lungaw. Maburak nga tayo, nituktok ko dulam. Dakal ti paggudwa amin ni Dimsit to ya. Yung nga tamadya kita day kanya na. Tad ko lang tama eh. Dumakdakal pa itabius. Kisa pa na. Pagbalik na 15 million do sa atin. 15 million do. Lalo dakdakal ay kita na. Araw? Dakdakal mo tayo paggudwami nga doa. Una yan. Bumanang sa kami ni Dimsit to ya. Alaan na pa'y kumanikwa ni Andres. Hey! Hey! Bay! Bakit ba? Anong problema mo? Bigla-bigla ka na lang naninipa ng upuan. Problema natin. Sasagot ka pa, sasagot ka pa, sasagot ka pa. I-delete mo yung video ni Baak. Sinabi na sa akin ni Dimsay kung nag-post ng video niya. Di-delete mo, hindi. Delete mo! Naguyong, hindi ka natatakot dito sa hawak kong upuan. Ipalo ko sa'yo to. Ano bang ginagawa mo? Ipalo mo, oo! Ipalo mo na! O, ano na, oo! Sige! Ipalo mo, ayan o. O, ayan o.
mamamalo ka na nga lang, tawas pa. Pasalamat ka, tumama lang sa bakal. Bibitawan mo yung upuan o hindi? Ito na, bibitawan na. Masyado ka ng mga high blood, oh. Kababarag ka. Uray man tao ko man, o puro nasingpit. Mayat ko maki. Kasta lang ako tayo tsura mo, nagalas pa'y tao galim. Wanatoy. Hoy, baak. Apay, ganano ka manan. Napudot man taulo man. Ate ani, makapabwisit. Apay, naman inaramid na naya. Ang mga damdamagan umatid duglat itong tungan. Pakulong kunsan. Apo, ataman ti pagpudpudot amon. Baba amon. Babaan nga bagbagam. May ibos ti pasensya kit to yan. Ukis ti sabanat to'y, han nga high blood tabot ko to'y. Baka ma-anemic akpay. Apay, dakas jay. Adda, siyak. Imbis nga ma-high blood ak maday. Ma-anemic ak. Sa bali ti depression ko. Tapos bigla nung ako repaspasin. Apay, dagayam kas jay nga sakit. Pwede nakita mo kasi dahil ngayon na. Awampay. Paya, lutoy ka manin. Ate nga rin ibayad ko kinyam. Itayo mo itong upuan, talantado ka. Itayo mo. Uri. Ano ba talaga? Sabi mo, bitawan ko. Ukis sa bang tinamaan di sa akin, naipit. Asan na yung cellphone? Labas mo yung cellphone mo. Burahin mo yan. Lo, sayang naman doon, Andres, oh. Magti 10 million views na. Malaki yung kita niya. Kung gusto mo, hatihan din kita. 15% porsyento mo. Oh. Malaki ang kita. Magkano sa akin? 15%? Oo, 15% sa'yo. So, halimbawa yung kita ko, 1 milyon. Oh. 115,000 yung sa'yo. Tama ba? 115? Pakatanga mo naman magkwenta. Sabi mo 15% sa akin. Tapos 1 million yung kita. Dapat 150 sa akin. O sige, 150. Ano, buburahin ko, hindi na. Ayoko. Patingin muna ng cellphone mo. Mukhang nanluloko ka eh. Baka mahina lang kita niyan eh. Ayun na. Ayaw pa maniwala. Oh. Oh, tignan mo, Yerning. Tingin, ang labo eh. Oh, diba? Ayun gayam. Yung tunukan ton, dapat mo kortak. Nadya ibang account mo gini, Tedmon. Mandik kahit ti, ada utang na. Ito ni. Ka. Pay kasata ba tom? Bitin titela na. Kahit kita tapusig mo, damdam magsakit pa ito tiyan mo. Pay na ganda-ganda kasday. Agtal na ka manita. Tila na mapampansin mo. Iso ti mapanpansin ko. Sika anak panalpas kanyam. Sika mait. Ati kahit mga planong tibiyag mo, pabalod ka, balbaliw kan. Para to yun eh. Nalpasan. Oh, dan. Yun, natin. Paldo. Nagsagana ka. Dapay pa pananta to no sa Marano. Damang papanantan. Napambanog pa lahat ito'y bagay. Dapay la jet lag na. Kas lang arod kahit na sumina ito'y kararwa kon. Bahala ka. Nagmayat pa yung mat-ijay. Mayat ang agpaiso. Nagmayat presyo na. Uy, na nagagastos. Ikasano kami ngay. Di ka magagastusan. Di bali, damot ka sukat na ajay. Haanak mo't aggastos no, awang ka sukat na. Ang laki nga ng onlays lang. Oo. Ano, sabi ko eh. Ang galing nyo talaga no. Oo. Ba't mo ito? Ano, aangal ka? Susulsulan mo pa ako, 150,000? Kaya bakit yung ginawa nyo, tapos susulsulan mo ako? Ano? Titingin-tingin ko eh. Ang mahal na cellphone ko eh. Dapat dinilig mo na lang.
Anong iniiyak-iyak mo dyan? Cellphone ko. Yung cellphone ko. Nasa taas. Hindi ko pa nga tapos bayaran yun eh. Hulugan yun. Eh, ano ang pakialam ko kung hulugan yung cellphone mo? Yung earnings nga sana ng DJ yung pangulog ko dun eh. Google Pay ko na nga sana ng hulog eh. Complete payment ko sana.